Okay, the last time I checked, nagluto tayo ng pansit canton. This time guys, magluto naman tayo with my personal chef, Chef Brain. Our favorite, the family favorite, shabu-shabu or the hotpot. Napakadali pong lutuin ito. Pero it's very important na alam mo kung paano siya dapat sisimulan. Okay? At ano yung mga masasarap na pwede mong ilagay. Palagi po namin niluluto ito, pero ngayon papakita namin sa inyo kung ano yung step by step ng pagluluto. See ya guys! Lobster ball. Alin ito? Hindi, ano yan? Yan yung tawag nito. Cheese balls? Yung fish, may cheese na fish. Cheese fish? Oo. This one is lobster ball. Ano yan? Fried squid. Dami? Ha? Kaya ba natin ubusin yan? Ay, bakit hindi mo naman? Hindi mo naman ilalagay-lagay. O, yan na muna. Sam, tapon ka muna. Tapon muna to. Ano to? Yung, ate. Kunin mo nga yung puti. Babad mo na to. Lahat. Dali. Anong puti? Yung container na yun, o. Itong butas? Hindi, yung isa. Revelation. Base. Soup base? Asan ang lalagyan niya? Ayun, nandoon. Te, yung... Ganito, sa isang ganito yung kadami, maliit. Dalawa yan eh, isang maliit. isang pack ganito kadami. Isang pack ganito kadami na water. Sige, lagyan mo. So ito yung nilagay. Ano yung mas This is maliit? Malaki to. soup base na. Yung isa may mas maliit pa Chicken dyan. soup base para sa shabu. Sabi ko, Para sa hotpot. Walang kanin. sige, ay, ma'am. Ito yung mga vegetables. Bok choy. Watercress. Watercress. This one is Thailand pechay. I forgot the name. Sasama siya lahat doon. Pagkaluto nun, hulug-hulug lang lahat. Dali, picture ulit. Picture tayo lahat dito. Kumukulo na po siya mga kaibigan. Nahugasan na ba itong, itong, Yes. Done. Ayun na. Pagkulo na yan, lagyan na natin. Wait, is that corn? Ha? Nalagay na niya yung mga balls. Tapos nalaglag yung phone. Hindi kasama yung phone. Hindi kasama yung phone na Hindi laglag. kasama yung phone na nalaglag. Ha? Ano? Ano ba yan? Ang bango-bango. Ang shabu-shabu ay also called hot pot. Hot pot. Hot pot. What do you mean shabu-shabu? Shabu-shabu. They call that shabu-shabu in Chinese restaurants. And Japanese. Sino yung tumakbo? Kitty. It's already here. Ilulutong. Yan yung mga names siya sa Ba't naman? Ito na yung mga hot, yung soup base na nilalagay doon. Yung mga bone broth, soup base, meron ding ito, satay, meron ding, satay din siya, puro satay. At saka yung kahapon, yan, this one, nilagay na. Mamaya ilalagay natin sa description box yung mga presyo netong mga to. Merong parsley, merong bok choy na parang pechay, ito parsley, pampabango, ito bok choy,
And ano pa ba yun? Ano pa yung ano kagabi, yung mushroom na maliliit na talagang pang soup. Yung white mushrooms. Meron pa yata dito. So, merong squid ball. Merong mushroom ball. Merong, what's this? Vegetable cuttlefish. Oh, wala yan kagabi ah. Yung niluto kagabi ay iba. Merong cheesy fish curd. Ah, ito yung may cheese na fish. Ah, fish curd pala siya eh. And then, merong lobster ball. Ito yung may colored red. And this one is my favorite, cheese fish ball. And, what's this? Singapore fish ball. Yung kagabi ay Singapore fish cake. Kasi malalaki. This one is Singapore fish ball. And, squid ball. Yan yung mga inilalagay doon sa ating Hotpot for the shabu-shabu. So, marami pang, ano doon, maraming variety pa, kaya lang hindi na binili lahat dahil sobrang, hindi mo naman kayang ubusin lahat yon. So, naglalagay din ng vegetables. Ito? Ah, ganun pala yan. Teka nga ng tissue. Kung sunod nilalagay. Ano yan, Chef? Ano yan nilalagay mo? Sauce? Ha? Ano nga? Yung ganito, magkakano to? Ha? Ang isang bottle? 300 ang isang bottle? Tapos may iba-iba siyang flavor. Ito lang. Anong flavor to? Hindi ko mabasa. Barbecue ba? Mommy. Mommy, asan yung gusto? Hindi ko alam. Buksan mo na yung baby. Isa iyo. Lagyan mo na. Pangalan ng mga ano, dumplings yung tawag yan, di ba? Dumplings ba lahat yan? Pag sinabing dumplings, yun yung may lumpia wrapper. Hindi, ibig sabihin kasi yung dumplings yung kakanin ng mga Chinese na maliliit. So, eto ano yan siya? Dumplings din yan. Shabu-shabu na mix. Hindi, yun, yung ginugunting ni Chick yan. Ano yan? Pangalanan mo. Ano yan? Dandahan naman. Baka mo may mag-splash naman dito. Hindi, wala nang straw. Tinapon ko na marumi. Ano to? Yan ay crab. Ito ay Singapore fish cake. Yung ano, bilog. Pwede ba ito hiramin? Ano to? Ito Singapore fish cake. Yan, yung hinulog mo. Itong iba, patingin nga ng iba, Chick. Yung Singapore fish cake, tapos na eh. Oh, turo mo ha. Ano to? Ano yung gulay? Fish bun? Labas mo rito. Sabi mo rito. Cheese fish bun. Asan ang cheese fish bun dyan? Bilog. Di ba yun yung ano, Doon. mamaya. Sige, mamaya na. Meron pala doon hindi pa na ano, buksan. Meron ka nung cheese? Meron. Ay, yung nagbukas ka ba ng may cheese? Wala, parang wala ako nakita. Lobster yung nakita ko eh. Wala, oh, tingnan mo. Sige, isa-isahin mo. Wala. Yung cheese to. Iisa lang. Mashallah.
Oh, ayan mo muna to, Bibi. Tapos mo ito. Diyan, nilagay na yan. Ano to? Ano yan? Nabasa? Mushroom ball. Brown siya, no? Brown na brown. Basta ito. Di ba dati hindi ka naglagay ng ganito? Yung nasa ano lang, pack? Yun din yung nasa pack? The same? Kaya natin kumuluto. Saka ilalagay yung, ito, gulay. Ano yan? Yung white na yan, ano yan? Mushroom? Oh, tagal pa naman pala ako. Yung ba yung Thailand mushroom? Anong tawag dyan? Button mushrooms? Hindi ah. Anong tawag dyan? Ginagamit yung pang soup. Oh, pang soup talaga yan. Pang shabu-shabu lang o kahit anong soup? Mukbang yan, May. What mukbang are you talking about? Walang binagkiki. Yummy. Saan tignan mo nga yung bok choy kung marami pa ba yung bok choy? Ayun mo ginagawa mo. Kung kunin mo yung bok choy, yung dagdagan natin ito. Ano buktoy? Ano yung buktoy? Buktoy yung dahon. Parang pechay. Yeah. Wow. Parang pechay. Maghiwa ka ulit, hindi ka nahiwa yun eh. Tanggalin mo to. Sugasan. Wow. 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 Isa lang ang may cheese dyan. Walang cheese yung iba. Di ba cheese yun? Yung rectangle? Ewan. Ako may cheese yun, Lodi. Mozzarella. Fish yun. Fish. Ano yung may Meron may cheese ito. Diba? Oo. Grabe. Kami na ako magawak na yun. Hindi, ano, maghiwa ka na ng ilan para ano. Tabi lang para pag nagdagdag ulit tayo. Lagay mo siya sa plato. Meatballs! Ah, Bakit? wala na. Mabigat na. Hindi. Hindi mo mabigat na. Walang sabaw. Sabihin ko sana, wala lang. Alala. Ano? I-shake mo na lang. Bakit ang halo? Saan mo ba nilagay yung... Ano nga halain mo? Juice. Hindi ka gumamit ng pack na ano, soup? Yung nakapack? Meron. Meron na meron. Siya yung start. Mm. Unang ilalagay, tapos papakaluan. Saka ilalagay yung mga dim sum. Lodi na nga ang yung ilong. Huwag ka tumawa-tawa. Medyo nasa left na ano. Ganyan ang itsura niya pag nabaldado ka nung nabasa ka ng mainit-init Meron niya. na nga ako eh. Saan mo nakuha yan? Kanina na. Ayan, mainit na yung kamay niya. Tama na yan. ko yung ano. Lipat mo na yan. Tumama yung Mamaya braso naman. ko din sa kawali na ginagamit ni Mami. Kunin mo to. Itong pang ano yan. Lagay mo doon. Yan. Sa tapos. Para sa ulta. Hindi dapat yung ano, walang buhok. Ito. Lahat mo. Yung ladel? Hindi ito, oh. Ano? Yan ang ilagay mo dun sa amin. Diyan yung mga cheese ball. Lagay mo yan dun sa amin, ha? Weh! Shrimp ba yan? Hindi, lobster ball. Shrimp. Shrimp. Shrimp shape. Shrimp. Ano nabayad mo sa Shrimp shape. Shrimp shape. Tante yun. Tante yung... Pero ano siya, lobster? Hindi ko alam kung lobster siya or ano. Shrimp shape nga. Alam nga naman lobster yung lasa. Shape lang naman sa atin, di ba? Tabi. Wow, ang sarap. Okay pa yung mga mushroom yun. Ay! Ay, isa pang ano, sa serving spoon. Sa may serving spoon para sa... Okay, tapos ka na? Shrimp shape niya pero lasang crab. Alaw, tapos ka na. Ay, wag mo
ilagay. Huwag mo ilagay. Ito ka ng ibang baso. Akin na yan. Pahingin na ako bagong baso. Kasi gusto ko yung purple eh. Palit na lang kayo na, wala pa siyang tubig. May Ben, lagyan ng tubig. Anong lasa? Anong lasa? Bigyan mo nga siya ng baso, please. Achi. Anong lasa, Achi? Yeah, probably I'm just going to do this. Use your serving spoon, baby. Hindi maalat. Use the serving spoon. Diyan na, diyan. Yeah, bibi, kuha ka naman doon. Yan, cheese, oh. Cheese yan. Wow. Linis ang... Ito yan, ito. Cheese. Ito, ano to? Lobster ball to, di ba? This one? Ito, fish cake. Lasang cheese din. Lobster ball. Malaman mo pag lobster ball, tsaka kasi may pula-pula. Careful. Buto mo yan. Shrimp ball. Ay, lobster ball. Ito na ako nakain ko eh. Ito, shrimp shape. Yung shrimp shape, lasang shrimp. Lasang shrimp ba? Ano? Yan. Hindi ko alam. Ito, mushroom ball. Ano lasa ng mushroom ball? Lasang meatball. Lasang meatball. Tikman natin. Lasang meatball nga. Ano sa loob? Ah, yun. Saan ginagawa to? Dito lang sa atin o ini-import nila? Hindi ko alam. Lasang meatball nga. Ano, ready ka na ba? Halika na, magluto na tayo ng shabu-shabu. At patikim mo sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ito kasarap. So kung nagustuhan mo ang video na to, please don't forget to like, subscribe, and share our channel. See ya!